Sila pre? 우리는 사람 먹는 거 맞춰나가자 그러는데 그게 아니고 어? 아침에 오자고? 아니 아침부터 먹는다. 아니 그러니까 몇 시에 한가한가 좀 물어봐야지. Mini tournament sila. Sino? Parang may patlan. Saan dyan? Court 4 and 5. Uy! 아니 시장 가보자. 시장 가보자. Magra-rice ka? May isa pa ba tayong sir? Wala na. May cellphone ka sa'yo? Ay, tubig ko yan! Pero pili ko tatagisip ko. Balita. Ay, ba? Ano ba? Sasabay ba kita? Ah, bakit iwan mo? Hindi, akala ko kasama kayo.
Sawat kaya? Bilabili mo.